Try natin ang ano. Ito yung loob niyan eh. Oh. So, itong style na to, itong design na to, frame and box, pwede sa kahit na anong bike. So, pwede siya ilagay. Kahit kaninong bike ng mga power members. So, yung mga props namin, may toilet paper, may gas, may seasonings, may tea. Dito, coffee and cream, sugar and cream. So, yan. So, maghahanap pa ako ng props na, na meal. Tingnan natin. Pero, this is working, Bukas, gagawa tayo ng coffee. By this, gagawa tayong coffee dyan. Meron pa tayong mga upcoming videos tong grinder chainsaw. Testingin natin in action. Actually, this is a grinder. Tapos, may attachment lang siya para maging chainsaw. So, testingin natin yan in action. Tapos, meron tayong coffee box. Ito yung coffee box. Lalagay natin dyan lahat ng paggawa ng coffee. Pwedeng ilagay sa gilid ng motor. Ito naman yung CCTV, Wi-Fi CCTV. Na meron siyang battery sa loob and charger. So yan naman, ano naman to, Wi-Fi CCTV. So from inside, dyan, lalagay natin dyan yung camera at yung battery compartment. So, ganyan yan. Ganyan siya. Yan, So, yan. Dito yung battery, yung power bank, power pack. Ito yung camera. Kasi since wireless CCTV siya, saka stealth parang spy CCTV, monitor mo yun using your cellphone. Tapos pwede ka rin mag-record from there. Tapos ito yung pinaka-camouflage niya. Camo. So, hindi siya mukhang camera, tsaka at the same time, tawag dito, protected sa labas. Yan, ganyan ang itsura niya. So, bablog din natin yan this week. Upcoming videos this week dun sa ating wireless CCTV. So, dito natin siya i-monitor. So, habang nagmumotor, pwede mo makita yung camera dito. O kaya habang nag-airsoft, pwede kang magkaroon ng parang spy sa itaas ng puno para makikita mo dito. So, yan. Itong contraption na to, ayan, syempre, cellphone holder. Ayan. Cellphone holder na kinabit inattach sa elbow protector. So, ayan. Adjustable to kahit na anong phone. Tapos, ayan elbow to, meron din sa knee nito So, ayan, kinabit lang dyan ayan with the nut. Ayan. So, ito, adjustable din. Pwedeng taas baba. So, ayan. So, di ba ang ganda? So, ayan, bablog natin yan. Upcoming vlogs ng Pinoy Adventure Rider. And this one, alam niyo na to. Ito ang gagamitin natin pang sindi ng ating coffee. Pagsindi ng ating kitchen. Magluluto tayo sa kitchen. Yan. Waterproof, windproof. Gagamitin natin yan. Importante to. Importante. Sa outing. Dahil siya ay waterproof, windproof. Pwede mong ilagay sa belt. Diba? Ayan Pwede mong ilagay sa belt. Ito. Pwede. May fire ka na. Hindi mo na kailangan sa survival. Hindi mo na kailangan mag-start ng fire from nothing. So, ayos.
Balik natin itong ating elbow pad. Okay. Ulit natin ating phone. So, ayan. Okay, that's it. At meron pa pala tayong videos na darating. So, yung coffee racer project natin, meron na akong bar and fork. So, kukunin na lang natin yung motor. It's a Kawasaki HDX. Yun ang gagawin nating coffee racer. And, meron pa tayong tool na i-review this week. This is a Dremel imitation. First power. Dremel imitation with attachment with gooseneck. With gooseneck attachment. Ito. Dito ka pwedeng kaya pwedeng pumasok sa tight spaces dahil may gooseneck. Itong gooseneck And of course, yung mga attachments niya. So yan, yung mga polishing tools. So nakita ko lang na itong Dremel type tool is maliit yung chuck niya, yung lalagyan. Maliit. Kaya pang pang small job, small projects. Kadarating lang nito. Binigay sa akin ng McOilis Garage. MG. McOilis Garage. Our partner. So, binigay lang sa akin ito ng McOilis Garage. Pinaglumaan niya. So, meron din mga polishing stones. Yan, mga stones ito. Parang ganyan, no? Yung pang patalim ng kutsilyo. Ito naman, polishing stones para sa mini project. Yan. Alam ko, mas matigas itong mga red kaysa ron sa mga gray. So, yan. May nabibili din yan sa labas pag nasira na yan. Kasi, dali lang masira Tapos ang dami pa mga polishing. Pwede rin mga drilling tools ito. Pwede mong gawing drill. Pero maliliit lang dahil maliit nga lang yung butas niya. Maliliit lang. Ito naman mga sandpaper. Circular sandpaper. Ang daming sizes Yan. Tapos meron din ito mga brush lang, mga brush. Pang polish lang talaga. Yan parang mga hairbrush. Tapos ito naman yung pang port, yung mga pang port ng cylinder heads. Port and polish. So gagawin din pala natin yon, magpo-port din tayo. Hindi ng upcoming videos natin, magpo-port and polish tayo. Using this Dremel like tool. Actually, Dremel is a brand. Hindi to Dremel. It's like a Dremel lang. Yan, pang port and polish. Dami. So, yan. Gagawa rin po tayo ng video niyan. Very nice tool. So, yun lang po. Meron pa pala tayong isa. Yung ating Pinoy Adventure Rider guitar project. This one. This guitar. Yan. Kakabit din natin yan together with the bike sa exhibition. Pero this will become white. And then with the logo. Tapos may machine dyan. May machine ako ilalagay dyan na automatically magpe-play na. Just pressing a button, magpe-play na siya. Nang walang naggigitara. So, yan ang mga upcoming videos natin. So, like and subscribe lang mga kapatid. Peace!